Next is frequency. Yan. So sa 5G, we have frequency range 1 and frequency range 2. Okay? Frequency range 1 and frequency range 2. So when we talk about frequency range 1 and frequency range 2, meron tayong iba't ibang mga frequencies. So ito yung mga frequency range 1 and frequency range 2. Frequency range 1 is starting from 410 MHz up to 7.125 GHz. Ito yung mga existing frequencies natin actually. Pwede mong i-reuse for 5G. And then we have frequencies in the 24.25 GHz up to 52.6 GHz. Ang tawag natin dito is FR2. Kilala rin ito sa tawag na millimeter wave. Yan. So may narinig yung millimeter wave yun. Okay? Ayan. Ito yung ating FR1 and FR2. Transmission mode. Yan. So ang 5G is pwede rin siyang TDD at FDD. Yan. Ano yung TDD at FDD, sir? Parang narinig ko na yun. Siyempre, ito yung nakita natin kanina, right? FDD and TDD. Ang 5G pwede rin po dyan. Okay? Depende sa frequency gagamitin mo. Di ba? Kung ang frequency mo nandito, FDD. Kung ang frequency mo nandito or other frequencies, TDD. Okay? What else? Ano pa yung mga kailangan ating mga basic na matutunan sa 5G? Architecture. Yan. Non-standalone mode at standalone mode. Yan. So, kanina binanggit natin to, di ba? Ang non-standalone mode is ganito. So, meron kang LTE. Kinonect mo yung ating LTE at G-Node B. Dinagdag mo lang siya. Ang tawag natin dyan is non-standalone mode. Ang standalone mode, meron ka sariling 5G core network. Ganyan kasimple yung standalone mode. Bakit natin prefer ng standalone mode? Dahil ito can support end-to-end network slicing at yung tatlong use cases. EMBB, URLLC, at massive machine type communications. Pero kailangan mo ng core network na 5G. Okay? Ano yung ating mode? Ano pa? Voices. Siyempre, meron tayong voice service sa 5G. Ang tawag natin yan is VoNR. No? Voice over NR. Yan. Meron tayong voice over NR. Yan. Okay? So, meron tayong mga different options sa 5G. And then, ito yung ating mga different voice services. So, kung meron tayong VoLTE, meron tayong VoNR. Yan. So, gagana yan kapag syempre, meron tayong 5G core. Okay? So, huwag kayong mag-alala, hindi mawawala ang voice services. Okay? Nandiyan pa rin ang voice services sa 5G. Uy, location. Ano tong location, sir, ng 5G? Pwede tayong terrestrial at pwede tayong non-terrestrial network. What is the non-terrestrial network, sir? Ang terrestrial network, ito yung mga cell site natin na nakabaon sa lupa. Okay? Nakabaon sa lupa. Okay? So, yung nakabaon, ito yung mga terrestrial network natin, yung mga towers na nandyan sa paligid, yung kanina mga cell site na pinakita ko kanina. Yan. Ito yung terrestrial network. Pero kapag kaya ito ay lumipad, once the network is based on a spaceborne spacecraft or an aerial platform for radio transmission, we call it the non-terrestrial network. Kasama dyan yung mga drone, okay, na merong 5G capability or LTE capability. Nandyan yung mga HAPS, okay, HAPS or high altitude platform. And then in the future, andyan kasama na sila LEO satellites. Yan, okay? So yung mga G-Node B natin, yung mga radio natin, i-equip natin dun sa 5G system natin sa satellite. So tawag natin dyan is mga non-terrestrial network. Okay? So ang 5G natin could be a terrestrial and non-terrestrial network. Okay? Ano pa? Ito kanina banggit ni Nicholas, no, sa FireCell. The 5G can be deployed as a public network. Katulad ng mga ginagamit natin ngayon, mga cell sites, no? If can be accessed by public, it's a public network. Kapag meron kang SIM card ng mga operators ngayon, nakakonect ka kahit saan, it's a public network. Okay? But if you deploy it inside an establishment, inside a factory that the company itself only lang, no, ang nakaka-access, and then it's not open for public, we call it the non-public network. Okay?
or the private network. Tawag natin niya is NPN. Okay? NPN. Mas pinadali na ngayon sa 5G, no? Ano bang tawag sa hindi private? Eh di non-public, no? Network, NPN, no? Mas pinadali na siya. Okay? So si NPN, si non-public network, pwede tayo mag-deploy ng maraming types. So pwede tayong standalone, katulad nung kapag bumili ka kay Firecell ng kit, so meron kang standalone. So meron kang core network, meron kang radio, and then kung sa iyo yung frequency, you can deploy a standalone private network. You can also be hosted by MNO. Okay? You can be hosted by MNO. So you will have a certain slice. And you can also do a run sharing. Okay? Run share kayo nung isang operator, but you are only sharing frequencies if you're going for MOC-N or MORAN. And you can also have this network slicing. Yan. Okay. Ito palang hosted by MNO. Ayan. Si MNO may sagot lahat ng equipment. Pero ito, network slice. Para kami sarili kang APN. Ang tawag naman natin is DDN. No? Yan. And then meron ka pang slice ng network. Yan. So pwede ka mag-deploy yan. So 4 ang option mo for network slicing. Okay? Ayan. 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 So ito yung mga needs natin na kailangan nating matutunan sa 5G.